how are you all? Today, I will be going to cook one of my favorite cheesy potato balls with white sauce. Let's get started! Ngayon, ito ang ating mga ingredients para sa ating cheesy potato with white sauce. Meron tayong potatoes, meron tayong mozzarella cheese, fresh parsley, Doritos, unsalted butter, meron din tayong small amount of flour, isang itlog, salt and pepper, Parmesan cheese, meron din tayong cheddar cheese, meron din tayong fresh milk, and oil. Ngayon, hugasan muna natin itong mga potatoes bago natin balatan. Saka natin i-chop para ma-bring natin into boil. Pagkatapos natin balatan, i-chop natin, gawin natin cubes ang ating potatoes para pag nilaga natin mamaya ay mabilis lang. Para talaga na natin ang ating potatoes. Lagyan ko siya ng konting asin. Tapos, ilagay na natin itong potatoes. The most wonderful thing about potatoes is their versatility. Not only comes in different varieties, but in different formats such as frozen, fresh, and dehydrated. Potatoes is a good source of vitamin C. It is also a good source of potassium, more than a banana. This nutrient-dense complex carbohydrates is a cholesterol-free. Ngayon, habang inaantay natin kumulo ang ating potatoes, hugasan muna natin ang ating mga kailangan, kagaya ng parsley. Para ma-chop na natin, hugasan ko na rin ang aking spring onion. Ngayon, i-chop ko na ang aking spring onion. Ang ating parsley. Ngayon, durugin natin ang ating Doritos. Babatiin ko na rin ang itlog. Kumukulo na ngayon ng ating potatoes.
itong potatoes kung luto na siya. Hindi pa. Ayan, check ko ulit ang potatoes. Ready na siya. Ngayon, i-drain na natin itong potatoes. Ngayon, durugin na natin ang ating potatoes. Parsley at ang ating spring onion. Iiwan tayo para sa ating garnishment. Ayan naman ang ating Parmesan cheese. Ating salt, ang ating pepper, mix, mix lang natin. Ang ating mozzarella cheese. Mix lang ng mabuti. Next naman ang ating cheddar cheese. Hindi ko uubusin kasi konting amount lang ng cheddar cheese ang kailangan natin. Ngayon, gagawa na tayo ng balls.
lagyan natin ng Doritos, itlog, at harina. Ngayon, iinitin ko na to para makapag-deep fry na tayo. Ngayon, nilagyan ko na ng oil. Hintayin na lang natin na uminit ang ating oil para may start na natin. I-check natin. Pwede na tayo maglagay. Ngayon gagawa na tayo ng ating white sauce. Tingnan natin na butter, fresh milk, salt and pepper to taste, and flour. Melt natin ang ating butter. Small amount of flour. Brown lang. Brown. Then lagyan natin na fresh milk. Pepper. Salt. Luto na ang ating cheesy potato balls with white sauce.
version na cheesy potato balls with white sauce. Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa aking channel, hit subscribe po, give it a thumbs up. Adios!